Hello mga kamix vlog. Mag-unbox tayo ng cellphone Smart 8 galing kay Daddy Louie. TikTok. Pag adi ka sa TikTok guys, yun. Ito makikita mo dun. From Daddy Louie. Unbox. Okay. Excited lang ako. Pangalang order ko na to guys. Ito yung laman niya. May warranty ka. Yan. May warranty. Ayan na guys, oh. Warranty slip. Huwag mo siya iwawala pagka baka may problema yung phone. Pwede natin yung ibalik. Siya guys. Infinix. Tadaan! Meron siyang guys, oh. Ito siya. Saan natin baka nabudol sadyo. Ayaw niyo magpabukas. Ba't ayaw mo magpabukas? Titignan ko lang naman yung laman. Oh no. Hirap buksan pag bago. Ito guys. Wait, no. Huwag masira yung Yan guys. Yun na. Ito na siya. Smart 8. Look at that, parang siyang iPhone. Look like iPhone. Tadang! Marami siya accessories, guys. Tignan natin yung accessories. Adapter, may cord, tsaka may yung pang ng SIM card, tsaka meron siyang card. Yan. May free case. Tadaan! Thanks for watching.